So, pangatlong episode na ng ating UFC Ready Recipe Series, no? At ang gagamitin... Ano yan? Tangina Odunim? Nantok na talaga. Wait lang, ulit. So, pangatlong episode na ng ating UFC Ready Recipe Series. At ngayon, ang gagamitin natin ay menudo. Pare, diba? Tulad ng mga nakaraang episode, gagawa ulit tayo ng 4 na putay. At simulan na natin. Alright, so ang una nating gagawin sa ating UFC Ready Recipes menudo ay morcon. Kita nyo naman dito sa atin, meron tayong nakakasaming hotdog eh. So Hungarian na lang, pasensya ka na. Meron tayong taba ng baboy, carrots, pickles, itlog na maalat, at syempre, ang ating baka. Sabihin nyo lang sa nagtitinda ng baka sa inyo na kailangan nyo ng pangmorcon. Hindi nyo na kailangan ng special skills para gawin to kasi at totoo lang medyo mahirap-hirap ng konti. Simula tayo sa carrots. Uy. Sumunod ay ang pork back fat. Yan. At sumunod ay ang ating Hungarian sausage. Pwedeng hotdog, pwedeng chorizo de Bilbao, pwedeng kahit anong mahaba, wag lang talong. Tsaka Bihod. natin dyan. Tapos pickles. Sa'yo na yan kung gusto mo ng dalawa or isa or ikaw. Tapos itlog na maalat. Make sure na ang ilalagay nyo at least meron man lang pula. Tapos kumutan mo na para bang yung irog. Yan. Tapos higpitan. Dahan-dahan ngunit mahigpit, dahan-dahan ngunit masikip. Kailangan lang ho natin siya i-secure ngayon. Alright, so ito ang ating butcher's twine na nabibili lang din naman sa palengke. Meron sa Shopee, meron sa Lazada, meron sa internet, hindi mahirap maghanap. Itatali lang natin siya ng ganire. Medyo higpitan natin kasi mas mahigpit, mas maganda. Hindi sa lahat ng pagkakataon, syempre. Diba? Minsan lang. Mas mahigpit, mas mahirap makawala. Tama yun, tama yun. Tapos tatali lang natin siya sa ganitong pamamaraan. Watch me. Ihaba nyo. Then, ipasok nyo sa ilalim. Then, iganirin nyo. Ang hirap magturo pa ng ganito. No? Ayan. Then, hilahin nyo. Siguro about 3/4 to 1 inch ang distance dun sa naunang tali. Then, ulitin nyo na. Grabe naman. Ninong Ray lang ang magsusukat. Ninong Ray lang ang magsusukat. Taga Paranaque ako eh. Magsusukat. Sukat. Alright, so pagka ganyan na siya, kailangan natin gawin is itaob siya. Hanapin natin yung taling nauna kanina, yung nagsimula ng lahat, the originator. And itali lang natin, i-secure lang natin yung ating package. Sana all secured. Sana all secured. And that's basically it. Pare, ganun kadali, ganun kabilis. Ang bilis. Gawin nyo lang yan sa lahat ng morcon nyo and let us proceed to the next step. Sa inyong pressure cooker, sindihan nyo lang. Yan, painitin nyo of course. Lagyan nyo ng oil of your choice and my choice is, saan na yun? Yes, chicken oil na malapit na mabura. Hintayin lang nating uminit. Tulad ng ulo ko. Pag mainit na ang inyong mantika, pwede na nating isira ang ating morcon. Yan. Again, do it by batches, pare, para hindi makrowd yung pan and, para hindi lumamig agad. Siguro 2 at a time lang. 4 na buo ang nagawa namin, so magdadalawang salang kami. Ito ang kulay na hinahanap natin. Ayan. Yung kulay ng linamnam. Kapag ang second batch nyo ay medyo tostado na, pag okay na kayo sa sira nila, ibalik nyo na yung mga nauna nyong ginawa. Yan. Yan. Lagyan natin ng tubig. 1 liter ng tubig yung nilagay ko. And syempre, 2 pakete ng ating UFC Ready Recipes Menudo. Uy, boom. Sinong mag-aakala? Pwede kang gumamit ng UFC Ready Recipes Menudo sa morcon. So, haluin. So, ano lang natin siya. Haluin. What's the term, pare? Naantok na ako. Basta haluin nyo mabuti.
Tapos, pakuluin nyo lang siya. Sa kaso namin, ipi-pressure cooker namin siya. Again, iba-iba ang bawat pressure cooker, iba-iba ang bawat baka. Pero kami, we'll start checking at 20 minutes. Pare, that's it. Ito ng murko natin, pinressure namin siya for 30 minutes. Tapos, sinimmer lang namin siya for, 15 minutes siguro, 10 minutes. Para lang makuha yung consistency ng sarsa niya. And, ayun na itsura niya, oh. Lapot ng sarsa. Pare, wala tayo ibang inilagay dyan kundi yung meat. And yung UFC Ready Recipes Menudo Sauce. Ganun kasimple. Okay. Alright, so ang next recipe natin ay sweet and sour bola-bola. Magsisimula tayo, syempre, sa bola-bola bago yung sweet and sour. Sa isang planggana, kailangan lang natin maglagay ng half kilo ng ground pork. Kasunod ang konting carrots and celery. Yung carrots natin, it's already grated. Ginamitan namin ng cheese grater para mas pino. Sibuyas na nakachop. Konting bawang na nakachop. Boom, tamad, nakachop na. Oo naman. At ito ang pinakamahalaga. Bidbed ang tawag dito. This is fish. Karne to ng isda na kinakayod and ito ang magbibigay ng springy texture and magbabind sa ating meatballs, bola-bola. At depende sa water content ng ating giniling, malamang hindi na tayo gumamit ng itlog. Pero titingnan natin kung gaano kalagkit ang kalalabasan after natin itong i-mix. Of course, syempre kailangan natin maglagay ng asin to taste. Pero as a general rule, 1 to 1.5 teaspoons per kilo fine salt. Or kung talagang gusto mong maging scientific, 2% salt ng total total mixture. Pero kukumpit mo pa ba yan, man? Of course, pamintang durog. Tapos kailangan lang natin itong i-mix at mix ng todo. Kamay nyo, men. Pasensya na, pero kakamay talaga tayo din eh. Yung bed ang magbabind sa bola-bola natin. Pero kung masyado matubig yung giniling natin, kasi minsan nangyayari talaga yun eh. Wala, maglalagay talaga tayo ng itlog. Pero hopefully, hindi na. Actually, we're not just mixing here. We're doing something that's called protein extraction. Mentras hinahandle nyo ang karne ng ganyan, lumalagkit siya ng lumalagkit, kumakatas yung protina sa kanya, and yun mismo ang magbabind sa mixture natin. Ano to? Technique na ini-employ to sa sausage making. I think hindi natin kailangan maglagay ng itlog kasi this is already sticky. Para English pa rin ako ng English. Ano ba yan? So okay na to. Ang kailangan nyo na lang gawin ngayon is kumuha ng konti, magprito, para matikman nyo kung tama ba ang seasoning, and mag-adjust kayo from there. So ang bola-bola namin ay okay naman ng timpla, siguro. Kailangan natin gawin ngayon ay i-bread na natin siya bago natin siya iprito. Ito ang ating harina. Harina lang, pwede nyo lagyan ng konting cornstarch, pero for this recipe, harina lang. Lagyan natin ng konting paminta, konting asin. Haluin lang natin. And simulan na natin, pare. Simple lang naman to. Kumuha ka ng konti. Doesn't need to be perfect, pare. Isang kamay lang. Laglag mo dyan. Sa dry hand mo. Yan ang kukuha sa harina. Yan. Lagay mo dyan. Hindi nyo kailangan taktakin masyado. Kasi ang mangyayari ngayon is yung moisture mula doon sa bola-bola natin ay lalabas para basain yung harina nasa labas and medyo kakapalang coating natin. Ganun lang uli. Grabe naman. One hand mastery. One hand ball handling, pare. Imagine mo na. Boom! So gawin nyo lang to sa lahat ng inyong bola-bola and let's get to frying na. Ito na ang ating breaded meatballs, bola-bola. And sa isang lagay, yan. Wag nyo idadrop na ganyan kasi katangahan yun. Ang gagawin nyo, mula dito, pagugulungin nyo. Oo. Kasi, boulder. Yes. Kasi, kapag paganto, ang splash ng mantika papunta sa'yo. Diba? Pero, kapag paganto, ang splash ng mantika ay paganon. Amazing! Diba? Learn something every day. Okay yun na. Iwas kamatayan lang. Siguro, lutuin nyo lang for 3 minutes. Hindi nyo naman kasi siya kailangan maluto hanggang loob kasi lulutuin pa natin to sa sauce. So, okay na yan para magkaroon lang ng konting browning and mag-firm up. Rekta nyo na ilagay kung saan nyo bubuin yung sauce. Boom! Siguro yun nga, next batch natin, mga after 5 minutes siguro okay na rin to. Utang, ba't may Hungarian dyan, pare? Kung ba naglagay nito? Kung ba naglagay niyan? Gagawang putang. Si sweet and sour din natin yan. Bubuin na natin ang ating sweet and sour sauce. Siyempre, sa pamamagitan nyo ng UFC UFC Ready Recipes Menudo. Diba? Isang pakete.
pwedeng gawing sweet and sour sauce, pare. Grabe. Grabe talaga, diba? Konting tubig. Lalagyan lang natin syempre ng sugar. Bahala ka na kung white, bahala ka na kung brown, bahala ka na kung pink. Mga 3 to 4 tablespoons. And mga 1 teaspoon ng white vinegar. Boom, okay na yan. Isa pang maganda dito sa UFC Ready Recipes, cost-wise, napaka-practical niya. Wala ka ng mga kung ano-ano pang ilalagay. Talagang yung sauce lang and yung karne, wala na added ingredients eh. Hinalo ko yung suka. Ang hindi pa kumukulo. Lagot si Ninong Rad. Ninong lang tanga. Kung okay na sa inyo itong consistency na to, then good. If not, dagdagan natin ng konting, kabisado nyo na yan pare. Water and cornstarch mixture. Hindi lang, dahan-dahan. Pag okay na sa inyo yung consistency, ang kailangan nyo na lang gawin is i-adjust yung lasa and simmer pa siya for siguro last 3 minutes. Alam mo yun? And okay na yan, men. Ganun kabilis. Ang bilis. Ang dali. Ang dali. At higit sa lahat, ang sarap. Ang sarap. Tangina, wala tuloy ako masabi ang puto. Ang ating next dish ay sobrang bilis at sobrang sarap at sobrang dali. Gambas. Mula tayo sa ating oil of your choice and my choice is, uy, ba't tumaapo yun, man? Chicken oil. Diba? Then, maglalagay tayo ng pinaghalong onions and bell peppers. Ito lang ang kailangan natin lutuin ng high heat kasi medyo masarap sila pag may konting charba. Wow! Hinaan na natin kasi yung susunod natin ilalagay na ingredient ay bawang. Medyo marami-raming bawang, pare. Basta nakakatuwa pa dito sa UFC Ready Recipes na to kasi chef's table siya. Nandyan lang sa pantry mo, nandyan lang sa labas. Hindi mo kailangan i-rep, dadamputin mo lang, tapos gagamitin mo, tapos tapos na. Tapos, pwede na natin ilagay ang ating, UFC Ready Recipes menudo. Pare. Mga kalahati. Kalahating pack lang. Yan, good. That's good. Basically, binubuo muna natin yung sauce. Konting tubig. Konti lang. Konting oyster sauce. Konting white vinegar. Uy, konti lang. Uy, konti lang. Konting chili flakes if you want. Optional. Konting mirin. Pero kung wala kayo doon, you can use sugar naman. Wala naman problema doon. And finally, or siguro half kilo of peeled shrimp. I mean, half kilo siya bago siya balatan ngayon. Hindi ko alam. Yung tubig, kung nawawalan siya ng sarsa. Cornstarch and water mixture para lang lumapot. Maybe a bit of dark soy sauce. Uy! Adjust na lang ang seasoning if needed and let's go! Ang susunod nating lulutuin ay syempre ang nasa likod ng ating UFC Ready Recipes. Menudo. Wow! Syempre, that's menudo, di ba? Sabi dito, magpapakulo lang tayo ng tubig, lalagyan ng karne, at palambutin natin. So, meron na tayong tubig dito na malapit ng kumulo. Ano mo'y? Tubig. Ilalagay na natin dito sa ating tubig ang ating karne, kasabay ang ating pork liver. Yan. At ang kailangan lang natin gawin ngayon ay maghintay hanggang lumambot. Sanay naman ng maghintay, par. So, kumukulo na ang ating baboy at pwede na natin lagyan ng ating UFC Ready Recipes menudo. Pare, ganun kadali. Boom! At pakukuluin lang natin to hanggang tuluyan na lumambot bago natin ilagay ang ibang gulay. So, menudo natin ay medyo malapit-lapit na. Let me check. Yes, medyo malapit-lapit na. Pwede natin ilagay ang ating carrots and potatoes. Kailangan na lang natin gawin ngayon is hintayin maluto yung carrots and potatoes, mag-reduce ng konti ang sarsa natin, and we're good to go. Marami pa kayo pwede dagdag dyan. Pwede kayong maglagay ng green peas, pwede kayong maglagay ng raisins. Bahala ka na, malaki ka na, kaya mo na yan. Uy! Tabi ka dyan! Ano umayos composition nak ng puta naman, oo. Ninong lang malapit ng mamatay. Ninong Ray lang nagluluto ng murko ng alas 5 ng umaga.
balls. Ilang rice ka, pre? Mga 3. Kung bakit nga? So, it's already 5 a.m. pero best breakfast in the world, pare. Brought to you by UFC Ready Recipes Menudo, pare. Nakagawa ulit tayo ng 4 na putahe. Malulupit na putahe. Meron tayo ditong sweet and sour, bola-bola. Meron tayo ditong gambas. Meron tayo ditong morcon. And meron tayo dito, syempre, yung kanilang menudo. So, unahin na natin to. As with all the UFC Ready Recipe sauces, parang never naman ako na-disappoint. I'm always pleasantly surprised. And, yeah, dito rin. She's super decent, super easy, super basic, at super sarap considering kung ano yung input mo. Itong ating sweet and sour bola-bola, I modified my my recipe for sweet and sour bola-bola kasi this is not that hindi siya sobrang asim. Hindi ko siya ginawang sobrang asim. Ginawa ko lang siyang tama kasi masyado nang maganda yung timpla ng ating UFC ready ng ating sauce, and I really don't want to mess it up. Dinagdagan ko lang siya ng tamis and yung asim, very light. Parang just to brighten up the dish. Ito favorite ni Ian. Tinrato ko yung UFC Ready Recipe Menudo as a hot sauce na hindi maanghang. Alam mo yun? Kinuha ko lang yung kanyang body and slight flavor para magbuo ng sarsa dito sa ating gambas. And not surprisingly, it worked well. Pero for me, this is the best application at least for tonight. Kasi kung makikita nyo naman doon sa ginawa namin, wala kaming kahit anong nilagay doon sa sauce. Just the USP. Bobo na ako, gago. Yung UFC Ready Recipe Menudo lang. And, ang ganda ng resulta niya, to be honest. And what's really surprising is, iba yung lasa ng sauce na to doon sa lasa ng menudo. Hindi ko nang kuya yung isang chunk ng karne, pumasok agad ang puta. So, again, nakagawa uli ako ng 4 na putahe gamit ang ating UFC Ready Recipe Menudo. Diba? And I challenge you to do the same or do better. Diba? And patingin ako, lagay nyo sa comments, PM nyo sa akin, itag nyo ko kasi I wanna see your creations kasi this is the only way that cuisine will evolve eh. Like, if we share ideas, doon lang talaga siya mag-evolve. Kaya hindi ako naniniwala sa, secret to ng pamilya namin. Sa inyo na, diba? Sa inyo na. Even if you don't care, you should share. Tulog na nga tayo.